lingkod, Penny Belmonte ng National Anti-Poverty Commission na bumabati sa inyong lahat ng isang magandang hapon. Ngayong Sabado ay ang huling Sabado ng buwan ng Marso, ang pambansang buwan ng kababaihan. Kaya naman ngayong araw ay patuloy nating tututukan ang issue nating mga Juana. At sa episode na to, tatalakayin natin ang kababaihan sa politika at pamamahala at ang malalaking papel na kanilang ginagampanan sa ating laban sa pandemya. Tara na po't samahan niyo po ako para na naman sa isa na namang talakayang punong-puno ng puso dito sa Kalingang NAPC. Mahigit 8 dekada na ang lumipas mula nang unang magkaroon ng karapatang bumoto ang kababaihan sa ating bansa. Noong 1937, ang Pilipinas ang isa sa mga unang bansa sa Asya na nagsabatas ng karapatan na ito. Malayo na ang ating narating pagdating sa partisipasyon sa politika at pamamahala ng kababaihan. Nagkaroon na tayo ng 2 babaeng pangulo, sina dating Pangulong Corazon Aquino at Gloria Macapagal Arroyo. Subalit, sa kabila ng ating mga nakamit, marami pa rin tayong kailangang gawin upang higit na paliitin ang gender gap pagdating sa pamumulitika at partisipasyon nating mga Juana. Kung tutuusin, higit na maliit ang 2 kumpara sa 13 bilang na mga lalaking naging pangulo ng bansa, lalo na at kalahati ng populasyon ng Pilipinas ay mga babae. Ayon sa Philippine Commission on Women, mula 1998 hanggang 2016, ang porsyento ng kababaihang nailuklok sa iba't ibang nasyonal at lokal na mga posisyon ay umabot lamang mula 16 hanggang 21%. Sa pinakahuling eleksyon noong taong 2019, nasa 20% lamang ang mga babaeng kandidato at sa kasalukuyan, isa lamang sa bawat 5 nasa posisyon ang babae. Ang karapatan ng babae for participation and representation sa lahat ng larangan ng buhay ay kailangan para maikasatuparan ang kanilang papel bilang catalysts and recipients or beneficiaries of development. Women's low increase in representation in politics is because of prevailing patriarchal norms and values and gender stereotyping. Political power is men's realm. Existing pa din yung gender stereotyping dahil babae ay undecisive, mahina, emotional, na nakikita ng mga qualities na hindi karapat-dapat sa isang leader. Kaya dapat daw, ang leader ay magaling sa decision-making at negotiation. Subalit, lalo na ngayong panahon ng pandemya at krisis, ay hindi ganito ang kinakailangang mga style ng pamumuno. Mas kinakailangan ngayon ang style of leadership na creative, innovative, may kultura ng collaboration, emotional intelligence, and engagement. And these are the characteristics that women leaders bring to the table. That is why women leaders are very effective and their skills shine now. At maring mayroon namang mga babae na gusto sanang sumali sa larangan ng politika. Subalit sila ay nadi-discourage dahil sa multiple burden na experience natin kung saan ang bulk ng mga domestic or reproductive work ay nakaatang pa rin sa mga babae. Ang isang nakikitang strategy ay yung adoption of a gender quota system bilang isang temporary special measure para makamit ang gender balance sa government institution. Ito yung a certain percentage or number of the members of a particular body ay nakalaan to a particular sex. May mga bansa na like Argentina, France, and Brazil na nag-adopt ng ganito kung saan may quota na ang mga candidates para ma-regulate ang composition ng mga listahan ng mga candidates of political parties. Meron din namang mga bansa like Timor and India na may mga legislated reserved seats kung saan may law para ma-regulate ang gender composition ng mga elected bodies.
Kailangan na makaform na ng critical mass of women in elected position o maski na rin sa ibang larangan where decision-making is made. Ang importante ay yung marinig ang mga boses ng kababaihan at mabilang ang kanilang boto para makapagdulot ng pagbabago at maka-influence sa mga pag-uusap ng mga batas at polisiya. Marami sa mga babaeng local chief executives ang nanguna sa pagtugon sa hamon ng pandemya at naghatid din ng mga kinakailangang serbisyo ng mamamayan lalo na ng mahihirap na sektor. Kabilang na dito ang masisipag na lider na kababaihan ng lungsod ng Maynila. The first would be that currently we are experiencing an ongoing shadow pandemic of gender-based violence that we have to deal with. There has been a rise in sexual abuse and domestic violence complaints according to reports. And this harms not only grown women but also young women and girls, resulting in early pregnancies. Another thing is that women and girls are especially vulnerable to commercial and sexual exploitation because they are kept in their homes. Second would be that there has been a rise in unemployment, and this is especially tough for the single mothers who are the breadwinners of their families. And that the third would be, as we all know, majority of our health workers in the city of Manila are women. And, life outside of work has been extremely difficult for them. The work-life balance has been affected, and, this causes mental and emotional pressures. So we definitely need to support our frontliners, especially the women. In the city of Manila, we are in constant communication with our Manila Police Department and all our barangay officials. This is to ensure that the women's desk, which should be in every precinct and in every barangay hall, should be fully functioning. And this women's desk will be the ones to address any gender-based violence complaints within the locality. For now, let's always just have a gender-responsive approach to the pandemic. I hope that we continue to wear our mask, wash our hands, social distance, and keep praying po na matapos na po itong lahat. Mahusay na halimbawa rin ng maagap na pagtugon ng Isabela City, Basilan sa Mindanao. Ito ay sa pangunguna ni Mayor City Turabin Hataman. Pebrero pa lamang na nakaraang taon ay nagtayo na ang lungsod ng sarili nitong COVID-19 Task Force na siyang mahigpit na nagpatupad ng mga restriksyon sa galaw ng tao, social distancing, curfew, at skeletal workforce sa mga ahensya at kumpanya. Nagpatupad din ang lungsod ng mga programa para sa maayos na contact tracing. Halimbawa, ang Balik Bayani Program para sa mga nagbalik probinsya mula sa ibang parte o labas ng bansa. Ang Isabela City ay isang fourth-class component city at may malaking kakulangan sa mga pasilidad tulad ng ospital at mga manggagawang pangkalusugan, lalo na ng mga doktor at mga nurse. Upang punan ang mga kakulangang ito ay nagpatupad ang lungsod ng mga estratehiya sa pagresponde sa mga kaso ng COVID-19. Katulad ng capacity building ng healthcare workers, pagre-realign ng budget para sa mga kinakailangang medical supply at equipment, at pagtatayo ng mga ligtas COVID facility para i-isolate ang mga may sakit nilang constituents. Probisyon ng sapat at masustansyang pagkain naman ang naging prioridad ng lokal na pamahalaan ng Santa Rosa, Laguna sa pangunguna ni Mayor Arlene Arcilas.
nakipagtulungan ng lungsod sa mga magsasaka ng Batangas, Laguna, at Mountain Province para sa regular na supply ng pagkain katulad ng bigas, gulay at karne. Nagkaroon din ng mga rolling na palengke na nag-iikot sa 16 na barangay sa lungsod upang maghatid ng abot kayang pagkain at maiwasan ng paglabas ng bahay ng mga residente. Nagpaabot din ng karagdagang ayudang lungsod, maliban sa cash aid na mula sa DSWD na mahagi ang Santa Rosa ng tulong pinansyal sa mga jeepney drivers at tricycle drivers, PWDs, senior citizens, guro at iba pa na naapektuhan ng pandemya ang kabuhayan at kita. Magandang hakbang din ang pagbibigay ng lokal na pamahalaan ng libreng transportasyon para sa mga healthcare worker at iba pang frontliners nang maparelisa ang pampublikong transportasyon sa lungsod. Sa pamamagitan nito, natulungan din ang mga driver ng mga pampublikong sasakyan na nawalan ng hanapbuhay sa gitna ng pandemya. Noong ika-8 ng Marso ay pinagdiriwang natin ang Pandaigdigang Araw ng Kababaihan o International Women's Day. Sa araw na ito at buong buwan ng Marso, pinagbibigyang halaga natin ang mga pagkilos ng mga kababaihan noong ika-20 siglo sa iba't ibang parte ng mundo kasama ng Estados Unidos, Russia at Vienna. Sa ating mga migrant women workers, mahalaga nating matandaan na sa insidente ng Triangle Fire sa New York, kung saan higit sa 100 ang nasawi dahil sa mapanganib na kondisyon sa kanilang pinagtatabaho ang garments factory, ay mga migranteng kababaihan. Sa mga panahong yon, natunghaya ng buong mundo ang mga kababaihang manggagawa na matapang na iginiit ang kanilang karapatang tumanggap ng tamang pasahod, mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, at laban sa mapanganib at hindi ligtas na kondisyon sa paggawa. As the Philippine Commission on Women leads the observance of the 2021 National Women's Month celebration, we are making our call for women's empowerment and gender equality louder as we look at this moment as both an opportunity and as a challenge. We take this opportunity to honor women who fulfill extraordinary roles in the society, our Wonder Juanas with their grit and grace, passion and compassion, diligence and intelligence, build the family, community, and the nation as a whole. In different fields, from the home to the school, in places of work or recreation, women make their mark. As we continue to give tribute and recognition to women, this observance also poses a challenge to all of us, making change work for women, especially as we continue to grapple with the effects of the COVID-19 pandemic. This year's International Women's Day is anchored on the theme Women in Leadership, Achieving an Equal Future in a COVID-19 World. We celebrate women trailblazers in politics, governance, and other areas of public service and development efforts, especially during the pandemic. As we celebrate women's strength and resilience, we also recognize that this health crisis has its gendered impacts that we cannot neglect. We saw women bearing the brunt of intensive domestic work, women and girls striving to adjust to the new normal like online classes, women being in the front lines battling the pandemic, women entrepreneurs losing their businesses, women workers facing pay cuts or entirely losing their job, women experiencing different forms of violence during the implementation of quarantine measures. All these also take a toll on their mental health. As how our 2021 National Women's Month celebration slogan goes, Juana laban sa pandemya, kaya. And this can only be possible in a society where our super Juans view them as equals, treat them with respect and dignity, and do their share in domestic responsibilities. The PCW thanks all the advocates in NAPC that participate in the National Women's Month celebration. We hope that the National Anti-Poverty Commission, especially the basic sector representatives in the region, will be able to participate in the regional gender and development committees,
activities so that the cross-cutting issues of basic sectors and women will be heard, recognized, and prioritized through meaningful and inclusive participation in governance. We are all in this together, and indeed, that is the only way forward. Women, let us enable and empower other Juanas and make sure that discrimination is eradicated and that they are able to contribute and benefit from development efforts. Men, we implore that you help us trump the traditional macho culture and in joining more Juans to practice positive instead of toxic masculinity. And lastly, to the women leaders coming from various sectors who are at the center of this year's celebration, we salute you for your trailblazing efforts to continue paving pathways for more women and girls to become leaders and propel positive change for our nation. In this COVID-19 world and beyond, let us make change work for women and reap progress as we let women make change. Sinasabing naging maagap, naging mabilis at epektibo ang pamumunong ipinakita ng mga leader na kababaihan sa panahon ng pandemya. At hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. At dahil daw ito sa pagtataglay ng kababaihan ng transformational leadership qualities tulad ng pagkakaroon ng bisyon, ng direksyon at inobasyon sa pamumuno. At kaakibat din ito ang pagkakaroon ng malasakit, simpatsya at respeto sa kapwa nating mga Juana. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Paaralang Bayan at sa ating segment ang Kalingang NAPC. Sa ngalan ng aming butihing sekretary at lead convener Attorney Noel Talongco at Undersecretary Paterna Ruiz, ako po si Penny Belmonte na laging nagpapaalala na ang laban sa kahirapan ay laban ng buong sambayanan. Sa panahon po ng pandemya, mas lalo nating ipakita, ipadama at ihatid ang Kalingang NAPC. Daghang salamat po sa ating lahat.